Oh. Three. Hala, luka-luka ka. Natakot ako. Gaga. Hello Vlogience! Welcome back! And kung saan parte ka man ng mundo nanonood sa mga oras na ito, I hope that you are okay. And kung bago ka dito sa aking channel, welcome! Welcome to our episode 2 of our Halloween special. Ang cute naman ng hair ko, masyado naka-fly away. Ganyan kasi yung hair ko pag umahaba, yan, fly away siya kasi kulot siya. Gagawin ko for this video is I will show you kung paano gumawa nung tinatawag nilang special effects. Maraming klase ng special effects but syempre pakikita ko sa inyo yung parang pinaka basic, pinaka simple and pwede nating i-DIY. At syempre nalalapit na naman ng mga Halloween party, so maybe you can do this kung gusto mo tong gayahin o kung gusto mo tong i-recreate. By the way, sinabi kong DIY kasi kapag kasi sinabing special effects, yung iba ang thinking nila mahal gawin. Kasi nga special effects, so may mga special products na gagamitin. But then again, yun nga, pwede natin siyang i-DIY o i-do it yourself. So I will show you kung ano yung mga products na pwede nyo gamitin and masyasyak kayo kasi sasabihin nyo, yun lang pala yun. Tada! Ayan, so off-cam, ginawa ko na yung aking eye makeup, pati eyebrows, naglagay rin ako ng foundation. So as you can see, naglagay ako ng line here and here. Kasi ito yung gagawa natin ng special effects and here also. Guys, make sure yung area na to, wala siyang primer o wala siyang foundation. Kasi lalagyan natin siya ng glue. Okay? So ito yung magiging, adhesive natin para sa ating DIY special effects. Guys, kalma lang, huwag kayong mag-alala kasi nakalagay dito, washable, no run, safe, and non-toxic. Ayan siya. Okay, so I hope hindi naman mangangat yung mga mukha natin. But usually, ito yung ginagamit nila pang dikit ng mga special effects nga na gagawin natin. Dapat meron kayong sponge, yung disposable, ganyan. Dapat wedge sponge, kaso wala na ako palang wedge sponge. Unahin ko muna yung forehead area. First step is glue. Make sure even siya para lapat yung tissue. Facial tissue lang. Okay. Ang first layer ng tissue. Let's press. Let it dry. And then another layer, then let it dry, and then another layer. Hanggang sa makagawa tayo ng yung enough ng kapal kasi mamaya gugupitin natin siya para mukha siyang napunit na balat. So yun ang peg natin. Kaya kailangan makagawa ka ng layering para meron kang maggupit. Okay? So siguro, tingnan natin kung ilang layer magagawa natin, then I'll tell you. Okay? Tingnan natin yung mga excess. Guys, careful sa gunting ha. Ang hirap kasi hawak-hawak ko sa lamin. Wait lang guys. Gawa ko ng paraan. Natakot ako baka magupit ko yung buhok kasi. Feeling ko may magugupit ako mga buhok.
By the way guys, yung sponge ko medyo ni-wet ko para ma-blend natin talaga yung glue. Okay, so I think enough na yan. So kung nakaano ko, 5 or 6 na layer. Let it dry na super dry talaga siya. Tapos mamaya, lalagyan natin ng foundation para maging kakulay ng aking balat. So habang pinatutuyo ko yung sa noo, gawin ko na rin yung sa area ng mouth area or sa bibig. But this time, baka hindi na ako makapagsalita kasi makakapal na siya ng tissue. So, baka mag-voice over na lang ako. So, ayan. Tulad na ginawa natin doon sa forehead area. So, lagay ko muna yung glue using a wet sponge. And so, natakpan na nga ang aking bibig. So, guys, gawin lang natin yung ginawa natin sa forehead. So, magle-layering din tayo dito sa mouth area. And please be very careful in using scissors kung gagawin nyo ito. Ayan nga, so natakpan na yung bibig ko at hindi na ako makapagsalita. So, right now, nilalagyan ko ng foundation yung ibabaw ng tissue para magpantay siya sa balat ko, sa skin tone ko. Yan. So, blend very well lang para talagang totally magpantay yung ating balat do sa tissue. And then, sineset ko siya ng loose powder and pinag-final touch ko siya with the powder foundation para talaga ma-mattify natin yung liquid foundation. So, eto na nga, bubutasin natin yung bibig na area. So, gumamit ako ng handle ng brush para mas safe yung pagbutas. And right now, gumagamit na ako ng scissor para talaga magupit ko yung area. So, guys, careful lang kayo sa paggamit ng scissors. May mas safe na scissor kasi yung parang round yung tip nga ng scissor. So, I will be showing you yung picture. Ayan, nakakapagsalita na ako. Ang hirap, guys. Lagyan na natin ang foundation. So, this time naman, guys, bubutasin na natin yung forehead area. So, actually, medyo mali yung ginamit kong scissors kasi medyo tusok nga yung dulo. So, mas safe yung parang rounded yung tip. And yun nga, so be very careful in using scissors. So, medyo nahirapan ako actually hanapin kung paano ko siya bubutasin. But, eventually, nabutas ko naman. And then, after that, syempre, ikakat na natin dun sa desired na gusto kong parang biyak na balat. Okay, so don't worry guys na nagupit ko naman siya o nabutas ko naman siya ng safe. Hindi naman ako nasugatan kasi talagang super duper extra careful ako in doing this. Syempre ayoko naman masugatan. So ayan, careful lang ha guys pag ginagawa nyo to. And then, medyo nag-cut ako dun sa mga edges para medyo maging realistic na para talagang pilas yung balat. So, right now, I'm using the IMAGIC Flash Color Palette. I'm using the red one. Tapos, imimix ko siya ng konti sa black. Ito naman yung parang ginagawa natin yung parang fake na flesh. So, syempre, nabiyak yung noo ko, nabiyak yung bibig ko. So, kailangan makita yung laman. Tapos, binilend ko na rin yung red do sa mga areas na lalagyan ko mamaya ng blood. Okay guys, so this is the most exciting part ng sa look, which is yung parang tinahinga yung bibig ko, diba? Kasi nga nabiyak siya. So, exciting pero medyo super duper scary kasi syempre meron akong malaking karayom. So careful lang kayo kung gagayahin nyo to o gagawin nyo to. Tip ko lang sa inyo, parang mas safe na ipasok yung karayom from the bottom part tapos pataas, tapos bottom ulit tapos pataas.
Okay guys, so pakita ko naman kung paano gawin yung DIY na blood. So kailangan natin ng pancake syrup tsaka food coloring na red. So in this, gumamit ako ng double boiler at naglagay muna ako ng water. And then, timplahin na nga natin yung pancake syrup. So depende kung gaano karaming blood ang gusto mong gawin. Kasi ako sa face lang naman, so okay na yung mga 2 to 3 tablespoons. And then, patakan na nga natin ng food coloring na kulay red. Kung gusto mo medyo deep yung kulay ng blood, so pwede mo ding haluan ng food coloring na black. So, yan. Haluin lang natin yan, yung pancake syrup tsaka yung food coloring. So, make sure na ma-incorporate natin well. So, halo-halo lang. And then, pakuluan na natin yung ating double boiler. So, kung wala kayong double boiler, pwede naman yung mga non-stick na pan. So, okay na yon. So, pag kumulo na, halo-halo lang. Tapos, medyo magiging malabnaw yan. And then, lalamigin natin para lumapot ulit. Oh, ayan, di ba may dramatization pa yung sister ko na kunwari nahiwa siya ng kutsilyo tapos nilagyan namin ng DIY na blood. And that's it! And then, apply na natin sa areas na kung saan dapat may mga dugo-dugo. So, what's nice with this, it's edible. So, okay lang kahit makain mo matamis yan. So, yun lang. Have fun doing this. So, thank you so much for watching, guys. I love you so much. Mwah!